kapatid, oh, tingnan mo ang background ko. Yes, fog. Kapal-kapal ng fog. Sobrang lamig-lamig. Yan. Mga guys, andito ako ngayon. It's a morning, oh. Lamig. Ang ating itsura. Ayan. It's a foggy morning. Kapal-kapal ng fog. Kapal-kapal ng fog. Diba? Nagtagabay-dabay ako sa balcony. Ayan, ang kapal-kapal ng fog. It's so foggy morning. Ayan, mga kapatid. As you can see. Lamig kayo. Lamig. Brand ko is hamog. It's a hamog. Ayan. 6:30 in the morning. Ito po ako. Ito sa balcony. Andyan. Bagus. Ayan, kapal-kapal ng fog, oh. Ayan. Hindi mo makikita dun sa kanto. Ang kapal. Hello po. Good morning. It's a foggy morning, mga kapatid. So, ayan. So, early coffee. Sa foggy morning. Tingnan nyo, ang kapal-kapal. It's a kipal ng fog. Ayan. Sobrang lamig siguro, oh. Ayan. Ayan, oh, see? Makikita nyo. Grabe, ang kapal-kapal ng fog. Ayan, yung iba. Napasok na sila sa work. Ayun, nagpaka-bicycle as you can see, guys. So, ayan. It's a foggy morning. Yung most, hindi ko na makita masyado. Ayan. Lamig. Buti na lang. Drinking coffee in a foggy morning. Hindi na nakikita yung ano.